Hello guys, may tanggap tayong iPhone 7 Plus at ating tetestingin na kanyang audio kung meron nga bang response. So, pagka ganyan kasi ang problema, diagnose natin dyan ay audio IC. So, wala siyang recording. Try natin sa emergency call. Gray out speaker. So, yan, wala talaga siyang audio. So, madali sabi niyan, Wi-Fi audio IC problem yan mga boss. So, ayan, kailangan na natin siyang baklasin, kakalasin lahat yan at tayo ay mag-aangat ng audio IC. So, ganyan ang ginagawa natin para ma-refer natin yung kanyang audio IC. Nakalas ko na yan at yun, nabuklat ko na at re-revolve ko na lang yan mga boss. So, medyo may kahirapan at katagalan. So, hindi naman kasi ako nagra-rush repair lalo at mga ganyan ang issue. So, yan. Makita nyo, nalinis ko na ang kanya audio IC. Then, ilalapag na natin yan. At mag-selfie muna tayo sa kanyang board. Alright. So, yan. Nailapat na natin at pinapalamig ko na lang. Then, mag-test. Alright guys, so ito na yung 7 Plus na ginagawa natin. Check natin. Ito na yung 7 Plus na ginagawa natin. Okay, so testing na natin kung okay na yung kanyang audio. So, yung una kasi, hindi siya nakakapag-record ng voice. So, matik yun sa audio IC. So, ayan, try natin mag-record. Sound check, test mic, 1, 2, 1, 2. Sound check, test mic, 1, 2, 1, 2. Alright, so yun, magana na. So para ma-verify pa natin, tingnan na naman natin dito sa emergency dial kasi wala siyang loudspeaker. Alright, so gumagana na yung loudspeaker. Okay guys, so yan, success ang ating operation. At yun ang ating napag-aralan sa RT. Okay, hello, ACM yan guys. Yan. Ayos!